Hello guys, welcome to another video. So, ang meron tayong ngayon, meron tayong latok, Seagrapes, and meron tayong massive na mango. Tingnan nyo ang laki. Tapos yung sauce ko guys is a vinegar, some chilies. Tingnan nyo ang daming chili sa ibabaw. At saka lemon. And meron tayong sambal balachan dito guys. Tingnan nyo. Grabe ang anghang yan. Yan. Sambal balachan yan, hindi bagoong. So, para ita-try natin guys, lalagyan natin to ng lemon, ano yun? Suha. Manghang na yun. So, ita-try natin guys. Sarap. Sarap. Grabe guys, ang sarap ng latok. Pero guys, doon sa amin, di mo na kailangan bumili ng maggastos ng dahil lang dito. Pulot ka lang sa dagat. So, ito yung mango. So, sawan ko sa balachan. Sambal. Grabe ang sarap.
So, then, ibabad mo sa sausawan. Tapos, makuha mo yung sauce. Tapos, ganun. Sarap ng sauce. Ganun, guys. Gusto ko yung seaweed. Paubos na. So, mango na lang ang natira, guys.
Wow guys, so super sarap. Ang sarap ng latok, ang sarap din ng mango. Nag-combine talaga yung taste nila. Pero mas gustong-gusto ko yung sea grapes kasi grabe, ang crunchy at saka hindi siya gaanong maalat kasi hindi siya fresh yung parang kakukuha lang sa dagat kasi ano na lagyan nila na ng sachet ng ganito. So, friend ko to from Vietnam. So pumunta siya dito sa Penang, Malaysia. So tinanong niya ako kung gusto ko yung grapes na nasa sachet. So sabi ko, yes, why not? So binilihan niya ako ng 2 bags. So thank you so much Hana for this. It's really tastes good. So grabe guys, yung mango naubos ko talaga, lalong-lalo na tong sausawan ko na sambal balat chan, hinaluan ng pinakuluan na tomato. Super sarap talaga, i-try nyo. Baka ulit-ulitin nyo sa mango. Grabe ang sarap. Mas masarap pa, actually, para sa akin, mas masarap pa kaysa sa bagoong, yung fresh na bagoong. So, ito, lalong-lalo na paglagyan mo konting toyo, perfect. So, that's it for today guys and thank you for watching. See you in the next video. Bye!